Hello everyone! Welcome to my channel. Ako po si Hazel. At sa video po na ito, ipapakita po natin ang apat na weekly layout. At sa first layout po ay gumawa po tayo ng table. 6 na tables sa ibaba po. At saka yung to-do list or mga trackers po natin ay nasa ibabaw po. May mini calendar po ito. At apat na trackers kung pwede nyo pong ilagay, kung gusto nyo pong ilagay. So, kung makikita nyo po, bakit 6 lang? Kasi yung weekend po, inisa ko na po yung Saturday and Sunday. Pero kung gusto nyo po na yung Saturday and Sunday may iba, kasi minsan mas busy po tayo, marami po tayong gagawin sa weekend. So, pwede po natin hatiin ito. Yung last part po, pwede po yung table iakyat po pataas at hatiin sa dalawa para yung Saturday and Sunday ay mag-iba. So, ito po ang ating first weekly layout. At ito pong susunod na layout ay yung days po ay nakalagay po siya sa gitna. Pareho lang po at 6 po ang ginawa kong table. Nasa gitna po siya, tapos yung mga collections po natin or mga trackers nasa gilid. Nakalagay po dyan yung to buy, deadlines, kung ano po yung nababagay po sa pangangailangan nyo, sleep tracker, at kung ano-ano pa. Kung para sa inyo ang layout na to, mas madali ninyong mas kayo, komportable, or mas dali nyo pong makita kung ano pong gusto nyo gawin, pwede nyo po itong gayahin. At kung wala po kayong oras para gumawa ng bullet journal na nababagay po sa inyo, pwede po kayong magpagawa sa akin. Bumisita lang po sa aking shop, sa Shopee po, sa Hazel Pages, para mag-order at magpa-customize po ng bullet journal ninyo. At ang ating susunod na layout ay nababagay po pag lalo na marami po kayong gustong isulat, mga paragraphs or thoughts nyo po, mas bagay po siya. Pero mas maikli po yung mga trackers or collections po na pwede nyo ilagay. Ang ginawa ko rito sa isang page, hinati ko po equally ng 4 na boxes. And then, so may 8 boxes na tayo lahat.
So yung remaining 2 boxes ay kung saan nyo ilalagay yung trackers or mga collections ninyo. May mini calendar din ito. Kung makikita nyo, hina-highlight ko po kung anong week layout na ito para po may guide po tayo. Ang example po na collections na ginawa ko rito ay ang meal plan. Pwede nyo rin ilagay yung mga trackers nyo at kung ano-ano pa. Hindi na po ako line for every box. Mas maganda po siya na open. Kahit po yung sulat nyo ma-extend po sa susunod na araw. At sa ating pangatlong layout, ang ginawa ko po rito ay separate ko po yung days sa kabila pong page. Pero sa layout po na ito, kung ikaw po ay mahilig gumawa o sumulat ng mas marami or mas mataas-taas, ito po medyo limitado lang. So, sa kabilang page ay nilagay ko yung events para ma-separate po yung events. Every day po yung events na sinulat ko dito, yung table na ginawa ko. Okay. And then every color represents po sa day na yan. Pero nag-label din tayo ng, hindi lang po color coding ito, pero nag-label po tayo ng mga days para po makita natin, ma-emphasize yung date po. May mini calendar din po at yung collections natin. Sa collections po ninyo, every weekly, pwede nyo po ilagay yung to-do list, yung deadlines, assignments sa schools, or assignments sa work, trackers nyo po. Sa health, sa finances, pwede nyo po ilagay. Sa kada week po, yung weekly layout po, specific po kasi siya. Kung gusto nyo po yung mga trackers or mga collections nyo, gusto nyo makita araw-araw or every week, dito nyo po mailalagay. So dito po na layout, habits po ang example po na inilagay ko. At sa ating panghuling layout or pang-apat na layout, ang ginawa ko po rito ay naka-landscape po yung mga days po natin. Hinati ko po sa 4 na tables po ang every page. Kung minimalist po yung gusto nyo, pwede wala po itong mga decorations, puro po table lang, para po mas malawak po yung masusulatan nyo. Sa layout na po ito, medyo limitado rin tulad ng nasundan na layout kasi maikli lang po yung siguro na rin sa mga decorations, so medyo umikli siya. Wala siyang masyadong trackers or notes, or kung may lalagay ka, pwede rin deadlines, pero isa lang ata ang may lalagay mo. Sa example po nito, notes po ang example na inilagay ko. Depende na po sa inyo kung paano nyo yung mga pangangailangan nyo, kung ano po ang isusulat nyo rito. Kasi ang bullet journal naman is, ang purpose po nito is ma-organize po natin yung mga pangangailangan
pangangailangan natin sa buhay. So, yung notes po na nilagay ko rito ay pwede kahit ano po, deadlines, work, or kahit ano pa. Pwede nyo ring hindi lagyan ng mini calendars para po mas marami kayong maisulat. At ayan po ang ating 4 na weekly layout. Sana po nabigyan ko kayo ng inspirations para sa iyong bullet journaling. As kung may mga suggestions po kayo or comments, isulat nyo lang po. At salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Thank you. Bye-bye!